na para kang bumabalik sa sinaunang panahon. Kumuha na kayo ng yelo dito, toink ha. Ang galing, sana all. Enjoy your shopping. Ang unang bansang naging Kristyanismo, kitang-kita ang buong Yerevan mula dito. Ito ang pinakasentrong lugar. Matapos ang aming masayang paglalakbay na kung saan ay nag-enjoy kami mula sa bansang Armenia ng 4 na araw, ay nagbiyahe na kami ng madaling araw pabalik dito sa bansang Qatar. At sa muli naming pagbabalik makalipas ang 7 taon ay may isang lugar na muli naming binalikan dito. Heto ay ang Doha Corniche. Heto yung Amiri Diwan State of Qatar, ang palasyo ng hari o government palace dito sa Doha, at malapit lang ito sa Doha Corniche na kung saan ay nandito kami ngayon. Isa ito sa pinakasikat na lugar na pinupuntahan ng mga turista at napakaganda dito, parang nasa Manila Bay dyan sa Pilipinas. Noong 2017 na nagpunta kami dito ay umaga pa noon at naglakad-lakad lang kami, at ngayon ay sasakay na kami dito sa bangka o sa yate. Ang tawag sa mga bangka nila dito ay dhow boats, na kung saan ay ma-e-experience mo na makapaglibot mula dito sa Corniche hanggang sa West Bay area na nasa kabilang dulo pa nito. At ayan ay nakaalis na kami mula sa aming pinanggalingan mula dyan sa Corniche, at ang ganda dito o kalmado ang dagat o Doha Bay, at umaabot sa 7 kilometro ang lawak at layo nito. At heto ang view sa kabila. Tinatahak na namin ang papuntang West Bay area. Ganda o very cool and relaxing place. At ang saya at nag-enjoy kami sa pagsakay namin dito sa bangka o sa yate. At ayan, malapit na kami sa West Bay area na kung saan ay dinarayo ito ng mga turista, at isa ito sa mga business place dito sa Doha. Napakataas at ang gaganda ng mga pailaw sa mga buildings o amazing ang view. Iba talaga dito at wala akong masabi kundi the best. At pabalik na kami mula sa aming pinanggalingan. Today is January 12 at panibagong araw ng aming pamamasyal dito sa Qatar. Ngayong araw ay panibagong destinasyon na aming pupuntahan na kung saan ay hindi pa namin napuntahan dati noong first time namin dito. Kaya tara, let's go! Nandito na kami sa Al Khor, na isa sa mga lungsod dito sa Qatar. Heto na yung Al Bayt Stadium, at pansamantala muna kaming titigil para bumili ng aming pagkain. Ang Al Bayt Stadium ay isang football stadium na kung saan ay dito ginaganap ang mga malalaking paligsahan ng football gaya ng FIFA World Cup, na kung saan ang mga atletang manlalaro na naglalaban dito ay galing pa sa iba't ibang panig ng mundo. Ang lalawak ng mga lupain dito, pwede pa itong pagtayuan ng mga bahay at ng mga establishments dito. At kahit saan ka man lumingon, dito ay mala white sand ang mga lupain dito na para kang nasa disyerto. Malapit na po kami sa aming destinasyon papunta sa Purple Island.
nandito na kami sa Purple Island na tinatayang nasa 50 kilometers na ito mula sa Doha. Bago muna kayo makarating dito ay kailangan magdala kayo ng pagkain, tubig at mga gamit nyo dahil walang mga tindahan or stalls na pwede nyong mabilhan dito. Napakalawak ng lugar at ang presko ng simoy ng hangin dito na kung saan ay pwede tayong makapag-relax at unwind dito kasama ng ating inang kalikasan. Heto ang tulay na kahoy na aming nilalakaran na kung saan ay makakapaglibot ka na sa buong lugar dito at sa bawat paligid nito ay maraming mga puno ng bakawan sa kasigras ang meron dito at maraming mga isda at iba pang animal species ang nabubuhay dito. Ito yung ilalim ng tulay dito sa may Purple Island. At ayun po ang aking kapamilya at aking kapatid at dinalan niya ang kanyang bangka dito. Ito yung mga alimasag na nahuli ng aking mga pamangkin. Can't you see? At habang naglalakad dito ay pwede muna kayong magpahinga sa cottage o sa kubong ito. Ito'y nasa gilid lang at nag-iisa lang siya dito na kung saan pwede kayong mag-picnic ng inyong dalang pagkain at mag-enjoy sa inyong bonding together. Napakahaba pa pala nito mga kapilers. At dyan daw sa dulong iyan ay dyan daw makikita ang isang dagat at ang isang disyerto. Halina't bagtasin pa ulit natin ito. Heto na po ang dulo. Nandito na po ako sa malawak na lupa dito sa Purple Island para na rin po akong nasa disyerto. Kung sa bansang Armenia ay nababalot tayo ng mga natunaw na snow, dito naman ay napapaligiran tayo ng malawak na lupa o buhangin na para tayong nasa disyerto. At may mga umaakyat sa bandang ito, halina't subukan natin kung anong makikita pa rito. At sa wakas ay nakaakyat na rin ako dito sa may burol o tumpok-tumpok na mga lupa dito sa dulo ng Purple Island. As you can see, napakalawak at mahangin dito sa may taas. At ito po yung dagat na sinasabi ko na kung saan ang karagatan ay kalmado. Pagkatapos kong umakyat sa may burol ay babalik na ako upang makasakay dito sa bangka ng aking kapatid at ng pamangkin ko dahil kami ay mag-iikot sa palibot ng Purple Island at medyo mababaw ang tubig dito dahil low tide pa nung inabot namin ito. Ayan, nandito pa kami sa may sapa at nagbabangka po kami rito. Ayan, maraming mga tanim na bakawan dito or mangroves. Sa ilog ang mundo'y tahimik, ako'y nakikinig sa awit ng hangin. Napasenti, tuloy ako sa ganda dito, tabing ilog lang, haha. Kaway-kaway sa mga batang 90s dyan na kagaya ko, sarap balikan tuloy ang mga magagandang alaala. At heto na po ang dulo niyan. Napakalawak pa rin at marami pang mga animal species ang makikita dito gaya ng alimasag, mga ibong lumilipad, mga isda at seagrass. At umikot na kami para sa pagbalik sa aming pinanggalingan at dito ay pwede kayong magdala ng bangka dito para sa inyong kayak activities. Bakit tinawag itong Purple Island? Dahil ayon sa aking pananaliksik, ginamit ito na lugar bilang pagawaan ng dive parts na kung saan ay purple ang kulay nito. Today is January 13 at last day na namin dito bago ang aming boarding flight pauwi dyan sa Pilipinas. Pero bago yan, ay mamamasyal muna kami dito sa Al Wakra Beach. Heto'y malapit lang mula sa aming tinutuluyan dito sa Al Wakra at walking distance po lamang ito.
By the way, walang entrance fee o bayad ang pagpunta dito. Kaya kung gusto mo ng payapa ang kapaligiran, ay perfect ito para sa iyong relaxation and unwind moments. Napakaganda, napakalawak, at isa ito sa mga dinarayo ng mga turista dito sa Qatar. Kalmado ang tubig sa dagat, saka pwede kayong manghuli ng isda dito. Ang mga cottage nila dito ay gazebo and umbrella type, at pwede kayong maglaro ng volleyball, soccer, at may barbecue facility sila na kung saan ay pwede kayong mag-ihaw. Ayan po, ilang oras na lamang ay pauwi na kami dyan sa Pilipinas. Naging masaya at nag-enjoy ang paglipad ng aming team dito sa Qatar at sa Armenia. KMJS lang, no? Well, mga kapilers, marami sa ating mga kapwa Pilipino ang nakikipagsapalaran dito sa ibang bansa mula noon hanggang ngayon saan man sulok ng mundo. Marami sa atin ay tinitiis na mawalay muna sa ating mga kapamilya upang mabigyan tayo ng magandang buhay at pangarap sa pamamagitan ng pagsusumikap at pagkakataon na makapagtrabaho sa ibayong dagat. At higit sa lahat, dala natin ang ating pananalig sa poong may kapal. Bago muna magtapos ang video ito, ay nais ko muna magpasalamat sa aming mga tinuluyan dito sa bansang Qatar at sa Armenia, at sa aming mga service vehicle na aming mga sinakyan upang makarating kami sa aming mga tourist destinations. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at panonood sa aking mga videos mula dito sa Al Wakra dito sa bansang Qatar, at mula dito sa Yerevan dito sa bansang Armenia. Ito po si JJ, ang inyong lingkod sa galaan, kalokohan at iba pang mga kaganapan, na nagsasabi sa inyo ng having safe and happy trip sa ating lahat, at bumabati sa inyo na magandang araw at magandang gabi sa inyong lahat. See you on sa mga susunod ko pang mga videos. Just like, share, subscribe, and God bless us all.